Commentator ay dito ah. Yan oh. Oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Nice defense. Oh, nice defense, nice defense. Nice defense. Nakita ko pa rin yan. Nice racket. Sino may-ari raketa? Ayan. Mamimi, ano ka? Say hello. Hindi, say hello. Hindi pa ako nag-hi dyan, makapatay ko. Apa mo na mga Ay! Let's drop. Ano? Oy! Oy! Tingin ka muna sa camera. Tingin sa camera, tingin sa camera. Para mo conscious. Ay, hindi na pala. Sanay na pala siya. Yung shuttle lagi ng tali. Para matamaan niya. Kasi siguro nung ako yung shuttle nakatali sa mga na sobrang haba. I-edit mo na lang yun. Butas. I-edit mo na lang. Cut. May inserts din laban nito. Lagyan mo yung raketa. Yung mga players nito. Yan direct si Zion. Si Zion na yung grabe. Ay! Akala ko tinamaan niya. Hindi, sorry. Akala ko tinamaan niya sa mukha. Parang ano na nag-face yung shuttle. Court frog. Isa kasi mas maganda na nunod. Nice! Hindi naman Oh, pinapag laro kayo. Vijay! Hindi, makamit nito ako palitan. Kukunin ko na yung raketa ko. Ano ba yan? Ang ganda eh. Ang ganda ng laro yan. Ano na rin yun? Mix ba kayo or all boys? Hey boys! All boys daw sila. Tara! Hindi, ito na kasi. Parang mag-start. Pero sa team. Parang kung may kasama ng bata. So, iyan si Lisa. Pero okay naman. Random Bye! Dating nga ako. Lapa. Lapa. Ayun na lang. Parang college. Parang trunks gano'n. Kaya pa. Stay na natin. Kaya naman. Pero kaya naman napapako. Pero wala. Yung second, medyo malapit. Very high. Sa cheer dance mo na, ano siya? Hindi ko alam. Sorry! Paranas. Hindi, joke tayo. Share! Hindi ko alam kung Great. Di ba naman may ganda ko? Asawa ko. Sir Gab. Ay! Hindi ba naman yan? Malawang pa naman yung susi. Sabi lang nila. Diba? Di ba bayad mo sila? Almira. Yung isang court pala 9:15. Oo nga daw. Oh, ito na yan. Calvin, na-demote ka ha. Jowa ka naman daw ulit. Okay, joy lang. Diba last week Friday, no? Yung late na naman yung isang board. I think na-try pa. Oy, nice game! Sabi ko yung ano. Ulo mabili. Oo, walang pala yung siya. meron na ba ako kulang kayo ako? Kulang na ako. Basta game. Bakal? Ayaw na kayo kalaro yung dalan. Ayaw mo. Saan ka tayo? Sige, saan ka tayo?
Wala nang bago. Magkano tatama ko sa mga kayo? Kaya lang, na-try natin ganito. Maganda siya. Actually, maganda yung quality niya. Problema lang yung stick lang talaga. Oo, yun nga. Yung price tsaka stick lang natin. Ano mabagal? Clear din man na pero yung tibay dito sa buwan. Mga girl,